welcome back to my channel. It's me, your MOMmillenial Diana. And for today's video, magdi-DIY tayo ng aking Nike Air Force 1 na shadows. Ganda nito guys. Sobrang excited na ako. So, sisimulan ko ng mag-DIY or mag-customize ng ating shoes. So, yung gagamitin ko, yung hindi pa nakakapanood, hinol na mga pang-disenyo sa ating shoes. So, ilalagay ko na lang yung link sa baba. I-watch nyo yan mga sis. So, yung gagamitin kong sintas siguro, ito. Pastel color siya. So, ayan yung kulay niya. Light blue, purple, pink, and mint green. Ayan. So, ito yung mga sintas na gagamitin natin for today's DIY or customizing my shoes. Ididikit natin na stickers or yung mga double-sided na disenyo. Ayan siya. So, nilagay ko na lang siya dito kasi ginamit ko nung nag-unboxing ako ng aking iPad Pro. Ginamit ko siya as pang-design dun sa aking table. Ayan siya. And yung ibang nandito. Sobrang dami nito guys, yung mga pang-design ko. So, tignan natin kung anong kalalabasan ng pagdidisenyo natin. So, let's do this! Ayan, sisimulan ko na guys mag-DIY ng ating sapatos. So, tatanggalin ko na yung kanyang palaman sa loob. Ayan, so, meron siyang ganito eh. And the other side, meron din siya. Ayan. Okay, so unahin na natin ayusin itong sa right side ko. Ayan, so this one. Tanggalin ko na yung sintas na to. Good luck sa akin guys pag nilagay na natin yung sintas ng sapatos ko dito. Ano? So, hindi tayo expert, but yeah, I want to push this. Tanggalin ko lang muna. Ayan guys, so natanggal ko na yung sintas ng aking sapatos. Ayan, ganyan na siya. Okay, so simulan na natin siya. So, ito yung kanyang lumang sintas. Yung gagamitin natin, itong right side ng aking shoes, gagamitan ko siya ng kulay, I think, violet and green na sintas. Ayan. So, tingnan natin guys kung kakasya itong dalawang sintas na to dito sa isang sapatos. Okay, so, tinry ko na siya. So, magkasing haba naman sila yung pinaka-original na sintas and yung binili kong sintas. Okay, so simulan ko na siya. Ilalagay na natin yung panggitna. So, as you can see guys, yung pinaka-original na color, yung sa gitna is color orange. Ayan. And gagamitan ko siya ng kulay violet. Pantay na siya guys. Ayan, nalagay na natin guys yung pinakagitna niya and yung sintas. So, yeah, magiging ganyan siya. And I think I like the color green dito sa taas. So, babaliktad ko lang siya. Yan, like this. And boom. Ayan guys, so natapos din after natin pinalitan yung kanyang sintas. See? Can you see the difference? Ayan siya guys. So, ginamitan ko siya ng dalawang kulay ng sintas. Oh, nakalimutan ko lang tinanggal yung aking salamin kasi medyo struggle is real sa ating paglalagay ng sintas. But yeah, ayan na yung before and after natin. Okay, so let's proceed sa mga ididikit na sticker sa ating shoes. So, ayan guys, so ilalagay natin itong boat na to. Dito na lang siguro. Inopen ko lang dito kasi nakalimutan ko. So, pwede naman natin siya isuksok dito. Ayan, so ganyan siya guys. Okay, so I'll leave it like that. And next, so ayan, ilalagay ko lang yung color yellow, green, and blue na stars. Ayan. Okay. Try to remove first. Yan. Madali lang siya guys i-remove. So next, itong color yellow here. And then, I will use this color violet na parang lines. Ganon, linya-linya. So, ilalagay ko siya somewhere here. Yeah. I think I'll keep it like this na lang. Ganyan lang. Or remove natin. I think here better. Lalagay ko siya dito.
Yan. So, ganyan na guys. Okay na yan. How's it guys? So, ipagpapatuloy ko na and I will be right back. Tatapusin ko lang yung sa kabila. Okay, so tapos na siya. Ayan, ganyan na siya. And ilalagay ko na yung bling-bling niya guys. Ito naman yung sa kabilang side. Para siyang bote ng bata. Ayan, lagay natin siya sa pangatlong layer. Ayan, so tapos na siya. Ganyan na siya. So, ilalagay natin ito naman. Kulay green naman na sticker. And then this one, yung lines. Papalitan ko dito ng kulay pink. Ito ilalagay. And then this side, ilalagay lang natin na heart color blue. Ayan. Para, opa! Ayan, so, I think that's it guys. Ito na, final look natin. Finally guys, natapos na tayo sa ating pagka-customize or pagdi-DIY ng ating shoes. So, look at these beautiful shoes. See? How was it guys? Is it nice? So, ito na yung ating shoes na natapos for today's vlog. So, as you can see guys, magkaibang kulay or iniba ko yung kulay nung sintas, bawat sintas. So, okay. So, explain ko lang siya ng very, very light. Dito sa right shoes, ang ginamitan kong color ng sintas is color violet and green. Tapos, dito sa left side naman, ginamitan natin siya ng blue and pink. While doing this part or this side, naisipan ko na, okay. So, parang mas maganda siya kung iibahin ko din yung kulay nito. Ito, itong gitna niya. So, nilagay ko lang yung original na nakalagay dito sa shoes. Ito yung color orange. And dito sa kabilang side is nilagay lang natin siya ng kulay violet. Feeling ko ang cute-cute lang niya tingnan. So, kasi since magkaiba yung kulay ng sintas, so iniba ko na lang din yung gitna niya. Ayan. And yung mga dinikit natin na palawet, ayan, dito sa right side, ano siya, boat. And dito sa kabilang side, parang bote ng bata. So, yun guys, how was it? Is it nice? So, matagal-tagal ko itong pinlanong i-film. So, finally guys, na-film na natin itong aking customizing my shoes or yung DIY natin yung ating sapatos. So, yung kinalabasan guys is for me super happy ko kasi ang ganda niyang kinalabasan and super duper excited na akong ma-try or suotin ito and gagawa ako ng panibagong video pagka isinuot na natin ito soon, very soon pagka hindi na umuulan dito sa Macau. Okay, I think I will end this video na kasi super duper late na and time check, it's already 4 in the morning. Yeah, so madaling araw tayo nag-film ngayon kasi super duper excited ako. Again, konti lang yung mga dinigit ko ng mga stickers dito kasi super duper colorful na siya para lang hindi siya masyadong maging super duper OA. So, konting stickers lang nilagay ko. I think 4 stickers lang and tigi isang palawit. And yung mga ibang stickers natin, ididikit ko siya dun sa isa kong sapatos. So, yeah. Kung bago ka guys dito sa channel ko, please don't forget to like, share, subscribe, and please ring the bell para every time I upload a new video, updated ka. Okay, so again, thank you guys for watching. I'll see you in my next video. Bye!